Kalabuso isang construction worker na kabilang sa drug watch list ng Pateros makarang mahulihan ng baril, bala at mga droga sa loob ng kanyang bahay sa bisa ng search warrant Lunes ng umaga. Nakilala ang suspekta si Melvin Ruelo Maca, 46 anyos, residente ng number 002, 3rd floor, room number 3, San Antonio Alley 2, Barangay Santa Ana, Pateros. Isinagawa ang operasyon sa bisa ng search warrant na inilabas ni Honorable Maria Gracia Cadiz Casaclang, Executive Judge ng Pasig RTC Branch 155 na pinagsanib ng mga elemento ng Station Intelligence Section, SWAT, Santa Ana Substation na pinamumunuan ni PMS Napoleon Tongco at Station Drug Enforcement Unit na pinamumunuan ni Police Major Jervin Galvez laban sa suspek. Ang operasyon ay nagresulta sa pagbawi ng mga kontrabando na kung saan ay ang paksa ng paghanap ng isang caliber 38 revolver na kargado ng 2 piraso ng live ammunition, isang digital na timbangan at 15 pirasong heat-sealed plastic sachet na naglalaman ng pinaghinalaang shabu na nagkakalaga ng mahigit 27,000 pesos na natuklasan sa kwarto habang isinasagawa ang paghalughog. Isinagawa ang paghahanap sa maayos na paraan na nasaksihan ng Barangay Kagawad sa presensya ng suspek. Ang suspek ay dinala sa Pateros Municipal Police Station para sa dokumentasyon at habang inihanda ang kasong paglabag sa RA 10591 o illegal possession of firearms at paglabag sa Section 11 ng RA 9165. Melvin, base sa ating nakita, base sa nakuha ng aming seizing officer, merong nakuha sa iyo na baril, meron din nakuha ng illegal drugs, timbangan na nakalagay doon sa itim na wallet. May karapatan kang manahimik. Lahat ng sasabihin mo magiging pabor sa'yo sa anumang hukuman dito sa Pilipinas. O pwede kang kumuha ng yung sariling abogado. Kung hindi ka makakuha, wala kang kakayanan na kumuha ng sarili mong abogado, meron tayong Public Attorney's Office, yung PAW na tinatawag. Pwede kang dumulog doon. May karapatan ka rin magpasuri ng doktor para sa iyong medikal. Tapos, itong mga karapatan mo na to, naintindihan mo ba? Lakasan mo, naintindihan mo ba? O, sige. Nasabat ng mga otoridad sa Pasig City ang mahigit 9 na milyong pisong halaga ng high-grade marijuana o kush sa isang bypass operation at nahuli rin ang 3 suspek. Sa Blumentritt Street, Barangay Kapasigan, kahapon ng madaling araw, arestado 3 suspek na kinilalang sina Jorianiel Labis Cruz, 21 anyos, Lexi Labis Cruz, 40 anyos, kapwa residente sa nasabing barangay, at Kent Louis Cardano Cruz, 38 anyos, residente ng barangay Batasan Hills. Nakuha sa mga sospek ang 12 kilo ng kush o marijuana na tinatayang nagkakalaga ng 9.12 million pesos. Arestado isang minor de edad at 18 taong gulang na lalaki sa ikinasang anti-illegal drugs operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Pasig City Police Station sa Villa Jeronimo Street, Barangay Bambang, Pasig City. Ang mga suspek ay inaresto ng mga otoridad matapos nitong bentahan ng marijuana ang pusher buyer. Tinatayang may timbang na 35 gramo at may street value na 4,200 pesos ang na-recover ng mga otoridad na hininalang marijuana dried leaves mula sa naturang bypass operation. Samantala, tiklong isang lalaki matapos mahuli ng shabu sa bypass operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Pasig City Police Station sa Phase 2 Block 3 Ilogin, Barangay Pinagbuhatan, Pasig. Kinilala ni Police Lieutenant Kenny Camarcayad, hepe ng SDU, ang suspek na si Gagarin Tuliedo Dominador Jr., 38 anyos, residente ng Barangay Pinagbuhatan. Nasamsam kay Dominador ang 8 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 2 gramo at may standard drug price ng 13,600 pesos at bypass money. Naharap ang mga suspek sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.